Dahil sa nagpapatuloy na problema sa kakulangan sa supply ng kuryente sa Samal Island, dumadaing na ang mga residente. Ang detalye sa live report ni Kent Abrigana ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Kent? Sara, perwisyo na raw sa mga residente, estudyante at maging mga resort owner ang patay sindi na supply ng kuryente sa Samal Island. Pero may plano naman raw ang Samal Island LGU kaugnay sa pagpapatayo ng renewable energy source sa isla. Bigong makapasok sa kanyang online class ang grade 8 student na si Samantha matapos mawala ng kuryente sa kanilang lugar sa Barangay Gilon, Samal Island. So, kung di po ka makasearch, kung isuran ka, wala signal. Ang residente naman na si Geezer, nababahala na baka masira ang kanyang appliances dahil kadalasan daw 3 beses na patay sindi ang kuryente. Wala din silang magamit na tubig tuwing nawawala ng kuryente. Pinakataas nga oras, 8 hours. Gahapon, 8 hours. Karon nagsugod og 10 na pod. Kaya ang ilang resort owners sa isla, malaki na raw ang nalulugi dahil sa patay sindi na supply ng kuryente. Ba ang loss natin dahil sa brownout? Sure. In fact talagang kung maaari lang magsarado na lang muna. Kanya lang, anong gagawin? Fight. Talagang ganun, talagang buhay. You need to fight. Ayon kay Mayor Aldavid Uy, limitado ang pwedeng magawa ng LGU para mapalitan ang Northern Davao Electric Cooperative o NORDECO bilang electric utility company ng isla. The long-term solution is to review, to amend, or to revoke the franchise. And kana, wala na sa moang mga kamot. Naana na sa Kongreso, and finally, the President. May direkta naman itong mensahe kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Or you travel, I know you travel a lot, please look at your own backyard, Mr. President. Hinihintay na lamang ng Samal Island LGU na matapos sa Hunyo ngayong taon ang instalasyon ng submarine cable ng NORDECO na makatutulong sa karagdagang supply ng kuryente sa isla. Para naman maibsan sa ngayon ang problema sa kuryente, bumili na ng 3 genset ang Samal LGU para magamit ng mga residente. Nagsagawa din ng groundbreaking para sa 466.2 kilowatt renewable energy project na itatayo sa likod ng New City Hall. Ang nasabing proyekto na nagkakalaga ng 50 million pesos ay kayang makapag-generate ng 1,863 kilowatt-hour na kuryente bawat araw. Kung maitatayo na ang nasabing proyekto, magsisilbi itong primary source of energy ng City Hall. Ang sobrang kuryente, pwedeng magamit para maibsan ang energy demand ng isla. Maliban sa kuryente, magsisilbi rin itong shaded car park na may lapad na 2,500 square meters. Inaasahang matatapos ang proyekto sa loob ng 5 buwan mula sa pagsisimula ng konstruksyon nito ngayong taon. Sara, umaasa ang Samal Island LGU na matutuloy na ang installation ng submarine cable sa isla para masolusyonan na ang problema sa kuryente sa isla. Sara. Maraming salamat, Kent Abrigana ng GMA Regional TV 1 Mindanao.